aabot sa isang milyong mahihirap na mga pamilya ang makakabinipisyo sa pilot run ng food stamp program ng gobyerno para malabanan ang kagutuman sa ating bansa. Sa isa nagawang press conference sa Palasyo, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na magsisimula ang pilot run nito sa buwan ng Hulyo at magtatagal hanggang Disyembre ngayong taon. Na tatawagin ng programa na Walang Gutom 2027 na layuning wakasan na ang kagutuman sa pagtatapos ng Administrasyong Marcos. Sa ngayon umano ay mayroon na silang target na mga mahihirap na pamilya na magmumula sa listahan 3 ng DSWD ng mga poor families. In the case of the food stamps, I'm planning that in Like I said, it's targeted because we've already identified the 1 million food poor families. These are families that do not make beyond 8,000 pesos, according to the PSA, 8,000 pesos monthly. Now, July to December will be the pilot run for those regions that we've identified. We actually have the municipalities, but we just want to vet them properly. So hopefully, uh, next year we get to do the run the actual run, early part, first quarter of next year. But we have to point out uh, that we won't not also do it simultaneous 1 million. That's trouble waiting to happen. We have to do it in a progressive manner. Uh, we have to do the pilot at 3,000 families. 300,000 hopefully next year is so the first run. Another 300,000 right after and then hopefully reach the magic number of 1 million on the succeeding year. But all throughout that program we will continuously measure And keep, we will keep on measuring the beneficiaries. Karamihan sa mga mahirap na pamilyang ito ay manggagaling sa rural areas. Ayon kay Gatchalian, hindi cash ang pagbibigay nito sa bawat beneficiaries para matiyak na hindi mapupunta sa ibang bagay ang ibibigay na ayuda. Ngit nito, plano nilang ipatupad ng programa gamit ang electronic benefit transfer system para sa food credits na nagkakahalaga ng 3000 pesos. Ang 3000 pesos na food credit ay siyang ibibili ng mga beneficiaries ng kanilang pagkain sa lahat ng mga retailers o mga restaurants na accredited ng DSWD. We use food as currency. Meaning The digital cards, that will be given to them. Let me just point out that this is also in tune with the president's drive to digitalization. Because we natin these are like your manual food stamps, the mano mano. No more. We're working with the WFP on a digital platform wherein they get tap cards. Now, the tap cards will not be loaded with money, but they will be loaded with food equivalent. Meaning, we also work with the FNRI family in crafting the program wherein they I created multiple baskets to choose from. Malalaman pa sa mga susunod na araw kung saan ito pwedeng ipambili ng mga retailers. Layunin ng programa na matulungan ang mga mahirap na pamilya na may kinikita lang na mas mababa pa sa 8,000 pesos kada buwan, batayan sa report ng PSA. Ayon sa opisyal, isa ito sa kanilang paraan para makamta ng target ng gobyerno na wala ng Pinoy na magugutom ba dahil sa kahirapan. Lastly, the DSWD hopes that through Walang Gutom 2027, the country will be able to combat hunger and achieve food security towards the realization of a zero hunger Philippines. Maraming salamat.